Nalubong kasi yung chinilas ko mga kadyas, kaya binit-bit ko na lang. Yan, Rabinala Beach Cafe. Woo! We're having fun. So hanggang dito lang siguro tayo mga kadyas. Ayan o. Hanggang dun yan sa dulo. Ayan. Island Paradise of Basdak. Having fun lang tayo. Maligo muna ako, parang maganda yung beach dito, hindi crowded. Ayan. See you in a bit. Sige, sundan nyo. Tingnan natin yung room natin. A few moments later. Ayan, good morning kamags. Ano yung nabili mo? Oh, ayan pala mga kadyas. Dito sa Basdako early in the morning, nakabili tayo ng puto. Ayan, sarap niya. Puto na si Kwate. Magkano yan kamags? Tinda. Tagjis. Puto. Ang liit ng puto. Oh, ayos lang. Gano'n naman talaga kamahal. Ayun. Saang mga kadyas. Ito yung paborito natin. Katikim na talaga tayo. Saang seafood tirada natin ngayon. Itong araw na to, na linggo. Guso. Yan, 100. At saka bat. Na 100 pod. Yan. Sarap ng almusal natin. So, ayan mga kadyas. Kain muna tayo. May suka mga Jazz. Tain niya. Kainin natin. No. Hindi makuha yung tae niya. O, ayan. Sarap yan. But, saang. Ayan mga ka-Jazz. Kinuha na. Dinukot na ni Kamags. 1, 2, 3. No. Dahil lang talaga yung tumoy mga ka-Jazz. Ganun talaga. Sarap to the bones. Yan. Meron pa? Ilan magpiraso yan? Ewan ko lang, 10 ba? Oo, 10 daw. 10. Kano? 250? 250, 10 mga ka-Jazz. Ha? Ayan, tingnan nyo. Paano magtanggal mga ka-Jazz? Hinahinay lang, dahan-dahan. Oh, yun! Lumabas na yung malaki. Woo! Malaking ta.
Ha? Tulad experience natin. Okay, inumin natin. Sarap. Sulit yung 250 mo mga kadyas, oh. Ayan, lumabas na si, Inday Yarutay. Lagyan ng konting suka. Ang tahong ni Puto Inday. naman. Kainin mo ako ng puto. Wait. Kainin natin mga kadyas, ha? Sarap yan, nandyan yung sinuyop ko, Jazz. Sinuyop ko. Higop. Hinigop o sinuyop ko yung tahong. Oh no! Puto. Wate. Buhatin man mga kadyas. Wala tayong baso, so paano May natin? baso tayo, nilagyan ko ng pustis. Paano natin lagyan ng pustiso mga kadyas? Paano natin inumin to? So, sa pamaraan ng pagkain nyo ng ice candy, gano'n nandyan. Ano? Tapos ka na? Ako naman sip-sip. Oh no! Sarap. Pure yata yung tabliya. Ang pag-iyan niya kay Mahal. Nano ko yung baho ng pure mga kadyas kasi mabango siya eh. Yung amoy ng yung amoy ng Baat naman tayo mga kadyas. Okay na. Yan. Ba? Baat? Pangsumsuman. Mga Jod, kung susuman sa... Inom ka na eh. Alam mo, pansumsuman, ininom ko. Mantinil lang tayo mga kadyas. Pakita ko sa inyo, ha? Sumsuman ito, pwede na? O yan. Mantinil lang ko nito. Chicharon. Ito nabili natin, 100. Ito, magkano? Pesos yan ha, mga kadyas. 25 pesos. 25 pesos at saka ito 100 ang gusto. Seafoods tayo tirada mga kadyas. With matching pork. Pork skin. Pork skin pero made of harina. Oh no. Ayan mga kadyas. Mga viewers natin dyan. Kadila Yael. Abs Family TV, shout out dyan. Parin Joel. Ayan. Ito yung experience natin dito bago tayo magtampisaw dun sa dagat. Okay mga kadyal. Stay put lang kayo dyan. See you in a bit. Ayan kadyas. Last walk natin to. We just go hang around. See the views. Small sandbar mga kadyas Lagons. Medyo pa low tide na ngayon. Kanina mga alas 8, mataas yung tubig na to, maraming mga batang dito. Just vlog once natin alas 8 ng umaga dito sa Basdaku White Sun Mualbual. May maliit sila na sandbar, parang Bantayan din, Bantayan Island. Ayan mga kadyas, si Kamags balot na balot sa tuwalya niya. Mainit ba Kamags? Hindi na masakit, di ba? Oo. Suwaw lang sa mata mga kadyas. Ayan. Haba-haba rin yung nila. Dagat dito, baybayin mga kadyas.
hanggang doon yan. Punta doon. Diyan, medyo paliko yan pero mahaba pa yan doon. Wah. Yeah, kukunin na niya yung shades niya mga kadyas. Naiwan kasi doon sa kwarto eh. Try natin yung swaki mga kadyas. Ayan o. Pila na. Sarap. Sarili. 20 o nakaputo? Na lang tin, may puto din na. Kanto lang among tuyong. Ayan mga kadyas, subukan natin itong tuyo mo. Sa inganan ito eh? Oh no! Swaki. Mana, okay na? Katugan niya, swaki. Masali ito. Okay. Paya, ma'am. Ha? Paya-paya. May tuan niya. Pagka ni Seda ko ni kung nagunda. Good. Di ni katong maong tuyom yun. Nga mo'y gusto niya. Tuyo, para kung ano to ka nang... Wala di tuyom dire. Tuyo, wala. Wala dire, wala. Kaon ba? Oo, So wala mo ron ato. wala. Kuan ka ato, magyubyog ka ato. Yan, swaki na naman itong subukan mga kadyas. Peace out. Huwag muna peace out. Kakain muna tayo. Kasi ang ganda ng panahon. Iwad, ma'am. Iwad sa kutsara ni mo ba? Iwad sa na. Yan. Yan, tihi-tihi na. Mo ni tihi-tihi, di ba? Tihi-tihi live. Buenas Botelya. Yan. Charap. Charap, right? Charap. Buak mga kadyas. Pinuak live on the spot. Basta kumual-bual. Small sandbar. Yan mga kadyas. Yun nga lang, daming bukong dito. Daming ano. Oh no! Dahil daw to sa ano, habagat eh. Dala ng hanging habagat. Kaya ang daming dumi. Kaya marumi. Pakita natin sa inyo kung ano talaga yung ano. Ano talaga yung tsura dito. Basdako, White Sand, Boal-Boal. Ayan yung kalagayan. Ano, ayan yung itsura. Yan sila mga kadyas. Dito sila sa hindi crowded na area. Kasi crowded kasi doon eh. Sila lang pinagtinginan ng mga tao. Kaya mas peaceful dito mga kadyas. Maganda dito. Ayan. Kaya binala. Maraming foreigners dito. Nalubong kasi yung chinilas ko mga kadyas. Kaya binit-bit ko na lang. Ayan. Rabinala Beach Cafe. Woo! You having fun? So hanggang dito lang siguro tayo mga kadyas. Hanggang doon yan sa dulo.
mas dako pa dyan. Having fun lang tayo. Maligo muna ako, parang maganda yung beach dito, hindi crowded. White sand. White sand beach. Maganda rin siya, malinaw, maputi ang bahan. Kaso maraming mga niyog. Yung mga bukong mga kadyas ba? Dahil yan sa hangin ng hanging habagat, dala ng hanging habagat. Pag di naman habagat daw, malinis dito. Hindi, malalim niya, maganda yan. Swimming yan. Gusto mong diving? Yeah, magandang diving spot dito. Mga sardines, Ito yung ano, at saka popular turtle. ng diving spot. Sardines at turtle. Babalik kami dito mga kadyas kasama yung mga bata at itry namin yung diving nila. Yeah, sa ngayon, gabi Yung lang snorkeling, turtles and sardines. Yeah. You have to witness that one next time. So mura lang naman, 150 per head. Kaso si Mrs. takot siya. Oh no! Ato sa dito. Ano ikabibaw? Mabasa. Wala ka, ano lang, ikaura ka. Ayan. Ang dumi mga kadyas, dala ng hanging habagat. Oh Bulok na no! yan. Hindi nililinis ng mga government environmental. Kasi yan, madunot yan, madugta. Kaya pinabayaan na lang nila daw. Ang ganda rin dito. Yan sa HK Resort. Ayan, snorkeling mga kadyas Laguans. Ang ganda nitong resort na to mga kadyas Laguans. Ayan. Hanggang doon yan sa dulo. Yan, private na yan. Private part. Kaya dito private dito. Ito maganda to, maganda cottage nila. Oh. Ayan.
Kadyas Vlog Ones, ito po yung 4th beach trip natin, 4th day. So paalam na tayo sa Pasiols Beach Resort. So mag-check out na tayo. So yun po yung experience natin dito sa Basdaco Mualbual. Diba ka mga kamags? So ano masabi mo? Sulit naman ang Sulit yung bayad natin. sulit na ang bayad namin kasi malaki naman itong room. 1,500 itong room na to, kaming dalawa. Maganda yung beach nila. Yeah. White sand. Malapit lang, andyan lang. Malapit lang. Kung gusto mo ng malalim, malalim siya agad. Kaya perfect sa mga magaling lumangoy. So yan na po, heading tayo sa next destination natin. Pupunta tayo ng Hinatilan doon sa Inabatan Falls ba yan? Hindi ko malala, sorry. So, let's take around lang para makapita ko sa inyo. So, ayan po. Bye for now. Just Vlog Ones.